Magandang araw mga kababayan. Update po ng bagyong Bising. Ang oras ay alas 8, Monday 19. Yan, kasulukuyang binabayo ng bagyong Bising ang Bicol. Hindi naman ganong kalakasan pero matagal matapos. Nagsimula ito nung kahapon pa nagsimula. Hanggang ngayon umaga nandiyan pa rin, malakas-lakas pa rin ang hangin at saka pabugso-bugsong ulan. Ingat-ingat po tayo mga kababayan.